Pagbabantay sa pagsunod ng mga negosyo sa fair trade laws, pinaigting ng Dti Pangasinan. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Mas pinaigting ng Department of Trade and Industry Pangasinan ang pagbabantay sa patas ng kalakalan matapos magsagawa ng malawakang monitoring at enforcement activity sa Kalasyaw, Dagupan City at Mangaldan kahapon na 24 ng Pebrero. Pinanguna ng Consumer Protection Division ng inspeksyon sa iba't ibang establishmento, kabilang ng retail at hardware stores, repair shops, specialty stores, motorcycle part shops, vape shops at appliance stores. Kapwang 52 establishmento ang sinuri upang matiyak na sumusunod ang mga ito sa umiiral na fair trade laws at consumer protection standards. Sa isinagawang monitoring, tinutukan ng DTI team ang tamang paglalagay ng price tags, verifikasyon ng rehistradong pangalan ng negosyo at pagsunod ng mga produkto sa mandatory certification requirements gaya ng PS mark at ICC stickers. Sinuri rin ang mga sales promotion upang matiyak na walang mapanlinlang o maling alok sa mga mamimili. Pinaalalahanan naman ang mga negosyante na patuloy na sumunod sa mga regulasyon upang mapanatili ang tiwala ng publiko at maitaguyod ang responsable at patas na kalakalan sa lalawigan ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!